So yan, welcome mga katropa. At nadaan nga kami dito sa Bulacan. Galing kami sa Laguna, nagpasa ng mga file ni katropa, nagutom kami. So, yun, napadaan kami dito sa ayan, grabe, ang sasarap, unlimited dito. Eat all you want, eka nga. Eat all you can. Tapos may mga unli samgyup pa sila, grabe, ang sarap dito. Ibang klase. Gustong gusto ko dito yung kare-kare nila at saka yung asado. Tingnan nyo, may drinks pa sila guys. Only drinks din yan. Only spaghetti, only palabok. Yun, atay. Asado yan. Hinahanapan nga ako nakatropa dyan ng taba. Kasi favorite ko talaga yung taba ng baboy. OMG. Sarap nun. At napakamura dito. Isipin mo, 299 pesos only. Eat all you can na dito. Kompleto sila. May gulay, may chicken, may pork, may beef, may dessert pa guys. May halo-halo. Tapos mga kakanin, puto. Yun. San ka pa, diba? At may unli samgyup na hindi ka na mag-iihaw, hindi ka na maiinitang mag-ihaw pa ng samgyup mo kasi naihaw na nila ang lutong ng kanilang lechong kawali. Ang sarap, grabe. Pati yung suka, the best. At ang babait ng mga staff nila guys ha. Humingi ako ng siling fresh dyan. Binigyan nila ako. Yan nga, diba? Dami, ang sarap. Hindi ko alam kung yung sira talaga yung diet ko dito eh. Grabe, kahit si katropa oh. Hindi niya alam kung paano gagawin lagay sa plato. Pero grabe oh. 299 pag kumakain kami sa labas. Nako-consume din namin yung 1,000 pesos na hindi ganyan, hindi kompleto yung serving. Oh, grabe. Sarap. Yung sabaw yan, yung soup nila talaga. Ang sarap talaga. Lasang-lasa mo yung corn and crab. Hindi tinipid. Oh, di ba? Yan yung kare-kare. Sarap. Sarap talaga. Grabe. Okay. Yun nga yung kimchi nila. Yun yung isa din talaga sa nagustuhan ko. Kasi mahilig ako sa kimchi. At gumagawa ako ng kimchi. Kaya alam ko yung lasa ng masarap guys. Ang sarap-sarap talaga. Oh, di ba? Saan ka pa? May taga-serve no? Ganyan si katropa guys. Mano yan, maasikaso. Sarap ng kimchi nila. Hindi siya ganun kaanghang. Pero malasa. At fresh na fresh. Yung balat ng lechon, no? Grabe, alam nyo, after nyan, hindi ako makahinga. Yung suka, the best. May balat pa. Oh, may drink na ako kasi nga daw, sira ang diet ko niyang araw na yan. Grabe, 299 pesos only. Ayun, meron nga silang plastic gloves para nga kung gusto mo magkamay. Pero mas na-enjoy ko yung pagkain guys pag ganyan. Pag hindi na kailangan ng plastic yung kamay mo, yan, mas masarap magkamay, di ba? Ayan, sausaw mo. Sinubukan ko si katropa para matikman niya yung balat. Sarap niyan, guys. So, pag gusto niyo mag-explore ng pagkain sa Bulacan yan, madali lang naman hanapin kasi nasa Google Map yan, guys. Saglit na saglit lang. Yun. At yung mga staff friendly. Grabe oh, sarap. Yung fried chicken nila, malutong pa din kahit malamig na. Talaga mapigilang umisa pa dyan eh oh. Pero hindi na ako nag-rice dyan guys. Sa dami ng pagkain, talagang hindi mo nagugusting kumain pa ng kanin. Oh, diba? Kung may kwento pa nga. Nagniningning yung mata ko no, sa sarap ng pagkain. Kimchi, my favorite. Sarap niyan. Nakailang balik ako sa paggawa ng kimchi na yan. Tapos meron pa silang fresh lumpia. Ayan guys, so tingnan nyo. Ang sarap ng sauce nila. Yung umulit pa si katropa. O, diba? Palabok. Sarap nun. Yung sisig nila, ang sarap gawing parang salsa. Tinimplahan ko. Ayan yung palabok. Hindi tinipid yung palabok, guys. Sa iba kasing eat all you can. Yung pagkain, ang dami pero hindi masarap. Dito masarap, malalasa yung pagkain. Yan.
malaki yan, no? Yung puto nila. Ang daming cheese niyan. Kaya lang busog na talaga ako, kaya hindi ko na maubos. Ayaw ko nang humang ng mga time na yun, hindi na ako makahinga. Ang halo-halo nila, oh. Ang sarap nung saging dyan sa halo-halo, makunat. Sila talaga yung gumawa. Yan, oh. Napakasarap. Grabe. Yung tipong pagkatapos mong kumain, sasabihin mo na sulit naman pala. Hindi ka manghihinayang sa binayad. Yan nga po ay ang eat all you can, eat all you want plus only samgyup sa Bulacan. Malapit na rin po yan sa Manila. Yan yung space nila. Hindi mainit, guys. Talagang hindi ka papawisan. Sobrang init ng temperature sa labas, pero pagpasok mo dyan, hindi. Ayan yung staff nila. Ayan, niloloko ko si kuya. Kasi may discount pala sila sa mga PWD, sa mga senior citizens. So sabi ko, pipilayin ko muna si katropa para maging PWD. Pilay. Pilay ang labas. Diba? Tapos, may tatak pa nga, guys. Oh. Diba? May remembrance kayong magjowa pag kumain kayo dyan. Yung iba, nagse-celebrate din sila ng birthday dyan. Eh. May inabutan kami nag-birthday dyan. Ayan yung nila. Yan nga po, ang Japan. Eat all you can.